talaga kuya, no? Ano tayo magagawa kayo? Diba? Ano kasi oras, no? Matagal sila. Ano guys, ngayon po ay October 11. So, may proceed to therapy. At bukas si day off ni kuya, na? Pahinga muna bukas ko Sunday, day off po ni kuya Jaime. So, we will make yan. Kaya, yun mo. Nagagat to. Nakatahan ka mo. Tagalo po yan, no? Sabahin pa, no? Ang ano mga 30 minutes yun, no? Ha? Pag-ulit, tapos tayo. Ha? $120 over 7. Ayos ba? Ang ganda mo. Pusos. Hindi ko ang bata ngayon, ah. Biga ka. Biga. Ayun, ang power, ah. Hihina ka? Bakit? Ano mo kayo na?
pa. Saan? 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 Hold. Sipag babae. Kawawa babae. Waka. Hindi pa ganun kuya. Siguro natin yan. Okay mo na. Huwag kayo lakad.